Easy on. What's up? What's good? What's new? Bisaya? Welcome back to our channel! So, before we proceed, ipaglayasan ako ang akong mahod. This is Kirk Bernardo Papianek. Kirk Bernardo Papianek. Yes, you can call her Kirk if you want. So, for today's video, mag-samyang challenge me! Oh no! Yay! I forgot kung pila ni ka, unsa na siya kahalang, pero kaming tulo dili ganahan o halang. Yun. Wow! So, ang among buhaton, kung kinsa ang mapildi kay man na tong challenge. Masaman. Kung kinsa ang mapildi na ay bayad. Asya, mahugas plato na lang. Ay, siya mahugas sa plato. Ay, siya mahugas sa plato dayon. Kaning ko ana katapaisa nga mas bubuhat. Lagi. Bayad. Bayad. Bayaran, ang makadaog, bayaran ko. Sige ka na. Ay, ang makadaog. Ang una makahurot. Dili ka lang, dili mahalang. Ayun na, bayad ito. Huwag kong kwarta. Sabi na kong bugat. Oo, di ba? Bugat ay, sa bugat sa bulsa. Sige na, sige na. So, naandam na bidaan o gatas para pang tulak. Siya na namang hugas sa Okay, plato. let's go! Wala pa, uy. Tara, G! And 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. go! Tara, G! Tara, G! 1, 2, 3, go! Wala yung kami sa press milk. Ano siya? Ulok. Ulok ko. Kaya mo, naman nagbiyan ako. Dapat pagana ka nang nagkatulo magtap. Sige ako, gamay na kami utang sa mo. Same yung nagkanap. Papakalit lang. Hindi na kaya. Pasok tayo. Oh no! Gusto kami TV? Wait lang. Ha? Init yung durunggan. Tapos ako, guys. Ikaw ay mag-top. Wow! I really hate spice. Kinalan nilulod doon. Ang wala yung makahulog. Ayun, sa pila. Tsaka mo na. Huwag ko mag-top. Mag-tap na lang ako. Uy, kung nga na. Ay, sayang. Ang mawala yung gapon ay. Init yung durunggan ba? Gusip-lato ka ako nagluto. Hindi na po, sis. Top na, Ben! Mangalis ako ba? Gawin tap-tap siya ako. Hindi na yun ako. Hindi ko. Dukaw na kayo kubab. Alam kayo. Dukaw na kayo kubab. Lainap yan niyo, oy. Tubig ako. Wala, may palaban tubig yan. Hindi ako. Ano ka wala, Ben? Bago ako makaugan gato eh. Grabe, matukalang eh.
Hit, inakangalang tido. Ano na ba? Huwag doon, mag-gayay. Bago ka. Isa na away mo, pre. Yan. Wala ba? Wala din ang video ko. For the win! For the win yun. For the win yun. Sa ingon di ba ya? Kasi mo daw. Si ate. Hala nga kaya na eh. Wala! Pinakamahurot nila to. Bes, halang siya bes. Hindi ka makiklamo bes maurot. Oh no! Hindi mong fresh mo. Ay, alimubog dapat mapahit mo itag ice cream ato. Kaya mo, oh, halang bigay siya dito. Halang kaayo, guys. Gatsulaon naman yung mukhang diba? Gatsulaon naman. See it, guys. Gatsulaon talaga yung lababo. Init ka ko ilog. Look. Oh, tiki. Thank you, do. Nagtanga lagi ka. Galing mo bubo na ako, fresh milk. Hala ko. Anong hindi ako managanang do. Ano ako simot nagbulaw? Ako, ang pakain mo. Kailakon ko. Kasi ayun ang kanaha. Nabastit na ko ang sarang kamot. Dili na ko, di lang ko na murag kasakit akong tiyan. Galang na akong tiyan, murag ka. Magmukbang ka, anig, sugat ka. Beb, magmukbang ka, anig, samyang, sugat ka. Oh, no! Tanga ka, girl. Magmukbang ka na, girl. Sugat ka, girl. Pag isa kami niya ito, di ko dahil magkahalang ang makapatay sa buka. Braga. So, ayun guys. Nakita man siguro na itong tanan nga ang daog kayang Team Kiss. Team Casey. Go Team Casey. Go Team Casey. Na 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 na. Pildi si Mark. Nagtsula na sila sa lababo. Ang isang drama ka girl. Huwag siya kasabot siyang gibati. Actually guys, okay yan, makaghalang pero katugid, gabi, murag kakalayo kung gabi kasakit. Special thanks to Ate Ami for the Lagi. Special thanks to Ate Ami sa Samyang. Thank you so much, sister. So, mo to guys. Napaiso si... Okay ka, girl. Gabi, kahalang do. Wala ka kung baba. Huwag tularan. Don't do this at home. Sabi halang mo, kailak good ko mo. Ay, mahugas ang plato. Video eh. Gabi, hilas kisyo kay Kidog. Kailangan mo kang isya kay para kuan mawala. Lagi. So na yung may go. Ay, usap. Perfect. Dila. So, Congrats to Casey. for today's video. Congrats. Ano lang gid ako sugar balik-balik. Lagi. Guys, if you're free, kung bago pa mo sa mong channel,
like the video, press subscribe, and turn on the notification bell for more updates. Bye-bye! Hope you had fun. Bye-bye! Mau terus apa kanina?